So ayan mga sir, may ginawa tayong Toyota. Ayan, Toyota RAV4. So ang problema nito mga sir, no crank, no start. So nag-check na tayo sa mga fuse, relay, tapos in-scan natin. So malinis naman pati yung sa electrical. So ang naging problema niya mga sir is yung starter. Ayan. So yung starter tinanggal na. So kinuna natin ng voltage, voltahe. So meron naman siyang voltahe papuntang starter. Dalawa lang ito, Oh, dalawa lang yan. Ayan. So yan mga sir, tinanggal natin yung starter kasi dati daw pag ini-start ganun na lang, nge. So ngayon natuluyan na talaga. Okay. So try natin itong buksan. So ayan, bubuksan natin. Ayan, Toyota RAV4 pala yung unit. Okay. So ayan mga sir, sinira muna namin kasi bumili kami ng pesa. So ito yung pesa na nabili. So ito yung starter. Ayan, ito yung armature nya. Okay pa naman yung armature. Ayan, buo pa. Pero pagdating dito sa carbon brush, ito yung bago. Ayan, brand new na to. Ito yung luma. Ayan, tinanggal namin yung carbon brush. Ito yung carbon nya. Sobrang iksi na. Ano, pudpud na. Saan yung isa nito ka? Wala, binigay ko sa kanya lahat. Huh? Binigay ko sa kanya lahat. Ano binalik? Hindi na ano. Tapos ito din armature. Armature startic solenoid, nagpalit din tayo. So yun lang mga sir. Update ko na lang kayo pag napa-start na natin. Okay. So ayan mga sir, naikabit na. Kakatapos lang. So ayan, yung starter na bago. So try nang ipapa-start the moment of truth. Naka-on na yan sir. Sige sir, i-start mo. Okay. One click. So starter, nagpalit na yung starter. Tapos nag-check sa wiring. Okay. Malakas na sir no. One click na lang. Di gaya nung dati, parang hirap siya. Biglang nawala na. Kasi yung yung starting solenoid, mahina na rin. Yung starting solenoid kasi ang trabaho nun, parang itutulak niya yung yung bendix, yung gear, yung sa dulo, di ba may gear yun sir? Yun ang magpapatulak para magpapakagat sa flywheel. Yung carbon, yun naman ang magpapaikot sa starter. Pudpud na rin. So ayan, Toyota. So ayan, wala namang check engine. Iniscan natin. So wala namang naging code sa makina. So okay na to mga sir. Okay. So try nating i-off uli. Tapos on. Okay, start. One click. So solve na to mga sir. Okay.